Kaya ang bansa natin hindi umuunlad dahil walang opportunity na bumubukas para doon sa mga merong kakayahan, hindi lamang kakayahan, kung hindi may mas malalim na pagmamahal sa bayan. Hindi magkaroon ng pagkakataon yun, nahahadlangan yun dahil sa bulok na sistema ng mga politiko. Dahil iniiwasan nila na, na mapanagot sila sa kasalanan nila, mga kaibigan, ay pinipili na nila kung ano yung makakasama sa bayan basta makakabuti sa kanilang interes, mga kaibigan. Ganun ang nangyayari. Itong pagbango ng bagong politika sa ating bansa, yan ay inspired nito pong nakaraang eleksyon sa kampanya ni Vice President Lenny Robredo. Dapat yun ay manatiling inspirasyon sa mga taong tumaya para sa pagbabago. Kasi si Robredo, wala naman dynasty yan eh, mga kaibigan eh. Siya ay si Robredo. Hindi siya si Liberal. Hindi siya si Aquino. Hindi rin siya si Kohangko. At lalong wala siyang kinakatawan na kawatan. O political dynasty. Mga swapang na pamilya. Wala siyang ganon. Kung paano siyang nagsimula sa politika, ganon din dito sa huling kanyang pagtakbo bilang presidente. So, nasa atin ang mga mamamayan, ang pagsisikap ngayon, di ba, ang pangarap na ito na sinasabi ni Dr. Jose Rizal na nasa kabataan ang pag-asa ng bayan. Hindi na natin ito pwedeng ipagkatiwala sa mga matatandang sawa, mga matatandang ahas. Puro ahas yan eh, mga kaibigan. Kaya dun sa aral na ibinahagi ni Lee Kuan Yew sa kanyang aklat, ay ikinukwento niya kung paano sila sa kanilang bansa, yung mga matatanda na namuno para umasenso ang Singapore sa pamumuno niya, mga kaibigan, at yung kanyang mga nakasama, wala silang tigil sa paghanap ng mga future leaders. At pag nakakita sila ng mga future leaders, ito ang binibigyan nila ng pagkakataong matutunan ang tamang pamamahala sa isang bansa. Ganon dapat nakatuon ang pansin ng mga naimpluwensyahan ng mabuting simulain na pinangunahan ni Vice President Lenny Robredo, mga kaibigan. Dapat ganun natin ipagpatuloy ang ating hangarin para sa ikabubuti ng ating bansa at ng ating mga mamamayan. Hindi na tayo pwedeng umasa na dito sa set ng mga opisyal ngayon na sa pamamagitan ng hindi maipaliwanag na panalo, mga kaibigan, ay nakapwesto sila ngayon. Noong ang kandidato na ni Gloria at saka ni Erap na pinatalsik ng taong bayan sa EDSA, mga kaibigan, ay galit ang mamamayan dati dyan, di ba? Sa mga yan. Pagkatapos, nung ang dinala nilang kandidato ay si Marcos na, mga kaibigan, approved na sa kanila eh. Kaya wala nang solusyon itong bansa natin kung wala pang kikilos. Paano kayo kikilos? Aba, tama yung sinasabi. Mag-organisa ng mga grupo na magbibigay ng orientation para hubugin, nahuhubog sa mga
mamamayan na nagmamahal pa sa bayan kung paano nila dapat pamunuan o hangarin nila na sila'y makapamuno sa ating bansa. Umpisahan sa barangay. Ang barangay, bulok na bulok, mga kaibigan. Pinakamasuswerting nila lang ngayon ang barangay. Isipin mo, ilang extension na ito. Walang eleksyon, mga kaibigan. Napakahaba ng termino, mahaba pa sa term ng presidente. Ang kanilang term. So, umpisahan nyo sapagkat bulok na ang barangay. Yan ay magagawa lamang kapag natutunan ng marami ang mga depekto upang maiwasto. Kasi kung hindi mo alam ang depekto, hindi mo maiwasto. At alam mo man ang depekto, kung hindi mo naman alam ang solusyon, mga kaibigan, wala rin mangyayari. Para kang itong mga nasa gobyerno, katulad ni Digong nyo, umupo pala ito, wala naman palang solusyon na alam. Kaya nagka-leche-leche itong bansa natin, mga kaibigan, sa loob ng 6 na taon. Isang pangyayari na maaring humantong tayo sa mga bansang nalugmok sa pagkakautang at ngayon ay hindi na malaman, wala nang naghihintay na kinabukasan katulad ng Sri Lanka. Umutang ninakaw ng mga nasa gobyerno yung pera. Kita mo ngayon, kalagayan nila. Wala na sila. Wala na silang pagkukunan. Pagka lumubog ka na sa utang, wala na. Pati mga pangangailangan ng bansa mo para sa ekonomiya ng bansa, mawawala na lahat yan. Mawawalan ka na ng access dyan. Di ba? Hindi ka na pagbibilan dahil wala kang pambili. Di ba? Mga kaibigan, wala na eh. Maring matulad tayo dyan kung ang taong bayan ay hindi pa rin kikilos. Hindi makukuha yan overnight. Yan ay kailangang paghirapan, mga kaibigan. Pinaghihirapan yan. Kailangan magkaroon ng orientation ang mga nagmamahal sa ating bansa, sa kinabukasan ng ating bansa, na ang hindi iniisip puro pera lang. Mga kaibigan, wala na eh. Lahat ng sektor ay kontaminado na ng korupsyon. Nabibili na. Tama si Imelda Marcos nung minsang sinabi niya noon na walang hindi nabibili sa Pilipinas. Lahat yan may katapat na pera. Sinabi yan ni Imelda, mga kaibigan. So, tama siya. Pero gawin nating mali yun, at ang makagagawa lamang yan ay yung mayroong mga tunay na pagmamahal sa bansa, yung mga kabataan. Kayo lang ang pag-asa ng bayang ito. Sabi nga ni Dr. Jose Rizal, wala na sa matatanda dahil ang matatanda nakurap ng bulok na politika dito sa ating bansa, mga kaibigan. Wala na, lahat ng sektor, entertainment industry kasama eh. Ang media industry na bulok, kaya ito ngayon ang kanilang kinahinatnan ng mga nasa media. Na ngayon ay isipin mo, ang pagbabalita, itong mga ganitong trabaho na ginagawa natin bilang komentarista, gumagawa ng opinion. Mga kaibigan, pinaghirapan natin pare-pareho ito bago tayo nakarating dito, bago tayo naka-acquire ng konting kaalaman dahil sa ating mga pinagdaanan na nagtrabaho bilang mga mamamahayag. Asan kayo ngayon? Wala na. Kayo ang napapasunod na ng troll. Isipin mo, troll, bibigyan mo ng prominence sa mga periodiko. Isara nyo na yung periodiko nyo. Wala na yan.
Ah, bali wala na, wala namang bumibili na ng dyaryo ngayon eh. Mga kaibigan, kahit umuulan eh, hindi na magamit na pantakip sa ulo 'yan eh. Oh. Ha? Mga kaibigan, wala na. Wala na bumibili niyan. Ba't bibilin pa 'yan ng tao? Oh, hindi ho ba? E fake news din ang laman 'yan eh. Yung periodiko nyo eh. Tapos galit pa kayo sa fake news. Oh, wala na ho eh. Contaminated na. Kailangan na ng mga bagong henerasyon. Pero kailangan ay matutunan nila itong mga problemang ito, napakalaki na ng problema ng ating bansa. At ako hindi naniniwala sa pagmumuka pa lang ng mga itatalaga sa gobyerno, mga kaibigan, ititino at makakaahon itong bansa natin. Wala na ho yan, mga kaibigan. Kaya ihanda na lang ninyo ang sarili ninyo para kung paano natin sa susunod na eleksyon ay magkaroon na tayo ng mga bagong leader. Wala na eh. Kukunti na nga ang mga may pangalan sa politika. Ha? Eh puro baluktot pa. Ha? Sila na lang ang nagpapaikot-ikot. Sipin nyo, ilang tao na lang yan? Ilang tao na lang pagpipilihan mo sa susunod na presidential election? Sila na naman yun. Wala na eh. Nangunti na eh. Kaya ayaw na nilang magpapasok ng mga Robredo. Kaya makikipagsabuatan na sila. Bakit? Kasi bago na naman ito eh. Pag ito napuesto si Robredo, magkakaroon ng mga bagong mukha. Baka maglagay ng mga taong bago yan, magagaling. Oh, malalaman, mabubuko kung ano mga pinagagawa natin. Dahil magpapakita yan ng kahusayan sa kanilang trabaho, mabubuko na tayo puro inutil. Ha, nagkapera lang tayo sa gobyerno. Yan yun, mga kaibigan. Yan ang pinaka-importante. Yung sinulat ni Lee Kuan Yew, leksyon yun eh. Aral yun. Na sila, kaya nakita mo ang Singapore, steady ang kanilang ekonomiya. Kung magka-diferensya man, siyempre, apektado lahat sa buong mundo. Di ba? Pag kami problema sa buong mundo, naapektuhan sila, pero hindi sila nalulugmok. Oh, kasi hindi naman tayo kamukha ng mga mamamayan sa ibang bansa, katulad sa Japan. Di ba? Merong isang anay bahagi nating kwento sa inyo na ito'y lumabas naman sa mga sa media, sa CNN. Yung isang malaking electronics company sa Japan, di ba? Na dumating yung pagkakataon na nagkaroon ng krisis, ha? Na kinakailangang ipatupad ang retrenchment, pagtatanggal ng mga manggagawa dahil hindi na makakayanang isustine o kwan, pasuwelduhin ng kanilang kumpanya. Pero ano naisip nung top executive nila? Ha? 'Di ba mga top executive dito kahit sa pribado, hindi papayag 'yan. Naunahin ang interest ng mga manggagawa nila. Dito talagang tatanggalin ka na, 'di ba? At wala namang magagawa yung Department of Lagay and Extortion ni Bello, 'di ba? Mga kaibigan. Oh, eh tatapalan lang ng pera 'yan eh. Hindi nakikibuyan, 'di ba? Oh, tatakban lang ng pera yung mata niya, wala nang makikita yan eh. Yung bibig niya, hindi na makapagsasalita yan pag natapalan. At yung tenga niyan, mga kaibigan, wala nang maririnig yan. Ganun na ngayon, nakita mo. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Yun nga po si Vice President Robredo, wala pang ano siya. Pero pasasamba yan, kailangan siya ng bansa. Hindi ng gobyerno, kahit yun yung sinasabi natin, kahit wala ka sa gobyerno, mas importante yung magagawa mo ang direkta sa taong bayan. Ito yung pagkakataon na yun.
hindi siya titigil sa kanyang kwan. Ito'y inspirasyon dapat magbigay sa atin. Ma-inspire tayo. At huwag nating hangarin ng inggit na kamukha ng iba. Mga kaibigan, pag-aralan natin, tayo lang na mga nagmamalasakit sa ating bansa, yung tunay na nagmamalasakit, yung mga yan, fake lahat yan. Kaya gusto nila ng fake news kasi fake sila eh. Di ba? Yun ang talagang dahilan eh. Bakit may maraming fake news at kinukonsinti nila yan? Kasi fake sila na public servant. Hindi sila, mga kaibigan, genuine public servant. Kung hindi, fake, mga bogus public officials yan. Hindi ko nga malubos maisip eh. Kung anong magiging itsura ng Senado pag nagumpisa na ito eh. Sipin mo yung advisor ni Padilla, kasi mawawala na ng trabaho rito, siguro dyan siya inassign. Kukunin niya ba yan kung hindi inassign sa kanya yan? Dahil may mission yan eh. Oh, di ba si Robin Padilla gusto niya raw palitan ng konstitusyon. Gagamitin lang siya. Pero hindi kaya ng utak niya yun. Ano sabi ni Tuko? Ha? Si Panelo? Ano sabi? Hindi raw nanalo si Robin dahil sa artista. Dahil daw alam daw ng taong bayan, matalino si Robin. Ano? Ayup na. Ha? Ano sabi mo, Panelo? Anak ka ng po. Anak ka ng po. Anak ka ng po. Mawalang galang na po, mga kaibigan. Hindi ako nagdudunong-dunungan, kaya ko to sinasabi sa inyo. Pero alam nyo yun eh. Di ba? Alam po ninyo yun. Oh. Bayan ko ay isa ang lahi, dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi padadaig, sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong gana sa bayan mo, sumabit man yaong wakas? Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang sangkaibigan nagmamahal sa'yo. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buhay?